ang mga gobyerno ng ibang bansa na pabayarin ng China sa kanilang kasinungalingan. Pero si Ginoong Duterte tuloy pa rin ang pagyuko at pagsamba sa kanila. Pag hindi pa siya tumigil, baka madamay pa tayo at magiging maaaring parusa sa China. Alam po ninyo itong si Senador Delima, gaya po nga na sinabi natin, ano kaya may i-lockdown mo muna yung bibig mo, Senador Delima? At magpahinga ka na lang dyan sa kulungan, mag-aral kang mabuti sa kaso mo, at ikaw naman ay isang abogado kung paano mo lulusutan. Itong salita mong ito laban na naman kay Presidente, na para bagang sinasabi mo kung kiling si Presidente. At si Presidente po, pinasalamatan niya ang lahat ng bansa na tumulong sa atin. At hindi naman po maring pasinungalingan na ang China ay nagbigay ng tulong sa atin. Katunayan, meron nga pong dumating rito ng, kung hindi tayo nagkakamali, 11-man and woman medical team na tumulong sa atin kung anong dapat gawin dito sa coronavirus. And then, nagpadala rin po siya ng PPE, thousands of PPE. At ito ay na-arrange ang ambassador ng China sa ating bayan. At doon nga po tayo kumukuha ng mga PPEs or personal protective equipment. Ito po yung mga like goggles, ito pong surgical mask, and then we have the gloves, meron din tayong face shield, merong mga protective gowns, may headgear, at may footgear. Ito po yung mga kailangan ng mga health workers natin. At doon po tayo kumukuha ngayon sapagkat sila ang maraming production nito. Meron of course na insidente na tinutukoy ng mga kritiko na habang nga daw tumutulong, ito namang dagat natin at yung ating teritoryo ay kinukuha naman ng China at inumangan pa daw ng kanilang mga gunboats, yung mga barko natin o yung mga nagbabantay doon. Alam po ninyo, tayo nagprotesta na ron. At yung usapin ng teritoryo, yan po ay diplomatikong pinag-uusapan. Whether we like it or not, and China like it or not, meron ruling pabor sa atin. At gaya ng sinabi nga ni Presidente, hindi matatapos ang aking panguluhan na hindi ko ipipilit ang ruling na yan at pag-uusapan natin yan. Sa ngayon, sabi ni Presidente, kung ano ang maaari nating pagkasunduan, ay yun ang ating pag-usapan. At wag na nating palalimin pa ang dati ng alitan natin. Marami tayong areas na we can agree upon. Like for instance, sharing ng intelligence laban sa terorismo. Like yung pagpapapalit ng ating komersyo. Yung pag-export at pag-import ng dalawang bansa. Kailangan natin ng mga experts sa iba't ibang field na maaaring meron ng China na wala tayo at meron din tayo na wala sila. Ang turismo ay makakatulong sila sa atin at ganun din naman tayo sapagkat marami din po tayong mga OFWs na nagtatrabaho sa kanila. So madalit sabi, hindi po papabayaan ni Presidente ang soberentiya at teritoryo ng bansa. Ang pangunahing tungkulin po ng Presidente bilang head of government under the Constitution is to serve and to protect the Filipino people. Yan po ang paulit-ulit niyang sinasabi at sinasabi niya rin na
Walang makakapigil sa kanya anumang lakas, sinumang tao, anumang pwersa dito sa mundo upang pigilan ang kanyang tungkulin bilang Pangulo ng Bansa na ang pangunahing tungkulin ay bigyan ng proteksyon ng mga kababayan natin at pagsilbihan ang taong bayan. Naupuntahan naman po natin yung isa pang kritisismo ni Senador Delima. Sinasabi niya po ganito, let me quote her. Why is Duterte hinting already of disposing of our assets? Exhausted na ba talaga ang available funds and those that can be reprogrammed with government? Wala pa tayo sa puntong yon, ang sabi niya. Dapat makumbinsi tayo na wala na talagang pera ang gobyerno. In the budget of 2019 and 2020, funds held by GOCCs and other agencies at mga special purpose fund, kagaya ng Malampaya, Road Users Fund to begin with contemplating the selling of our assets. Yan nga ang problema dito kay Miss Delima. Talagang dapat talaga i-quarantine muna ang iyong bibig, kababayang Delima. Sapagkat, unang-una, hindi naman sinabi ni Presidente na wala na tayong pondo. Hindi po kasi nakikinig itong senadorang ito eh. Ang sinabi ni Presidente, our funds are not infinite. Ang ibig pong sabihin, ang pondo ng pamahalaan ay hindi maaaring sabihing walang katapusan. Yung gripo po ay hindi palaging bukas at may lalabas na tubig. May darating at darating panahon na mawawalan tayo. Bakit po kanyo? Tayo po ngayon ay nasa pambansang krisis. Halos 80% ang hindi gumagalaw sa ating mga manggagawa, sa ating mga negosyante, ang ating mga factory. So pag hindi po gumagalaw yan, ibig sabihin, there are no funds for them to get from the consumers and necessarily wala rin sila pondo para magbayad ng buwis. Saan ba kumukuha ang gobyerno ng pera kung hindi sa buwis? Yan po ang sinasabi ng Presidente na ang kanyang pinapangambahan ay darating tayo sa punto na baka maubusan tayo. At dapat nga, sabi ni Presidente, mabuti na lamang. At siya ay naging barat, o ibig sabihin, thrifty masyado sa paggastos. At sinabihan niya sa Secretary Sani Dominguez na, Secretary Sani, maging dahan-dahan ang paggastos natin. Yung mga mahahalaga lamang upang meron tayong savings, may ipon. At nagkaroon nga po tayo ng savings, and that is precisely the funds that have been saved by Secretary Sani ang ginagastos natin initially dito sa laban natin sa COVID. At kaya nga tayo humingi sa gobyerno ng dagdag na pondo para itustus po natin sa labanang ito. Hindi po ba nagkaroon tayo ng batas na binigyan ng kapangyarihan ng Presidente na i-realign ang mga items sa budget. Kasi po yung ating budget, meron yung mga specific items. Sa bawat departamento, nakalaan yung kanilang pondo. Ang ginawa po ng Kongreso, binigyan ng Presidente ng kapangyarihan na pwede niyang kunin yung allocated funds sa isang departamento at ilipat niya upang gamitin ay pangtustos dito po sa laban natin sa COVID. Yan po ang ginagawa natin ngayon. Kaya nga po nakita nyo, nagkaroon tayo ng pondo ng 18 ilang bang magkano yun, nakalimutan ko na. Basta yung pong pondong yun ay nakalaan para sa 18 million
families ng mga informal workers na mukhang sa tingin natin at gaya ng mga sinasabi ng mga gobernador at mayor, mukhang kulang yung ibinadget natin dyan simply because yung pong listahan na nakuha naman ng DSWD ay kulang din. Kaya ngayon, meron tayong additional na hinihingi sa gobyerno upang pondohan yung mga hindi nakatanggap. So, mali na naman dun si Senadora Delima. Sa tingin natin kasi nga kawawa naman, naawa rin tayo, pero this cannot be an excuse na magpapaalagwa ka ng mga salita na laman sa gobyerno nang walang batayan. Sapagkat unang-una, pag ikaw'y pinakinggan at napaniwala mo ang isang segment o ilang grupo o Pilipino, ay ikaw'y lilikha ng pangamba at pagkatakot kasi sasabihin mo, wala na pala tayong pera. O hindi mag-create ka ng social unrest. Kaya mali po yan. Kaya nga palagi natin sinasabi, yung pong mga mamamayan natin na mahilig sa social media, yung mga nagpo-post ng kung ano-anong mga pananalita, mga pahayag na walang katotohanan, na lumilikha lamang ng pangamba, ng tuliro, pagkatuliro, narratives that are not only false, but they create panic, fear, and anxieties. Ito yung mga dapat po gamitin natin yung ating discernment na tinatawag. Huwag tayo karakarakang maniwala. Palagi naman po tayong, ang gobyerno naman ay araw-araw lumalabas at nagbibigay ng mga pahayag. Pakinggan niyo po si Presidential Spokesperson Harry Roque everyday. Sinasabi niya kung anong mga napag-usapan namin dun sa IATF or Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases. Ito po ang policy-making body na gumagawa ng mga patakaran, mga alituntunin, palatuntunan na ipaiiral naman, ipatutupad ng chief implementer na si Secretary Carlito Valdez. Apart from that, yung pong mga cabinet secretaries ay nagbibigay din ng kanilang mga pahayag kaugnay sa specific assignment nila. Doon po kayo makinig bago po kayo mag-post o repost o i-share yung narinig niyo na wala namang katotohanan. Antayin nyo na lang po muna yung mga sinasabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque kaugnay sa pagpapatupad ng mga patakaran na pinaiiral ngayon at ibinaba ng IATF. At pakinggan niyo po ang Pangulo ng Bansa. Sapagkat if you have not noticed it yet, halos every other day ay umaharap si Presidente upang maghayag sa bayan. He addresses the Filipino nation almost every other day and report to us what actions that the different agencies of the government have undertaken to respond to the problem at hand, which is the coronavirus crisis. Yun po ang pakinggan natin. Huwag tayong padalos-dalos sa ating paniniwala. Now, sino pa ba itong mga I will describe them as nasty, unthinking basher. Kung baga sa Pilipino, bastos at hindi nag-iisip ng mga tumutuliksa. But don't get me wrong, tayo po, ang pamahalaan ay bukas sa kritisismo, lalong-lalo na constructive criticism. Kaya nga po na sinabi na natin nung una pa, kung meron kayong nakitang masama, ay di sabihin nyo na at the same time, sabihin nyo kung anong mas maganda. Para maging constructive, hindi lang babanat kayo, mali pa.
Hindi pa, kagaya nga ng itong sinasabi natin kanina, wala namang mga batayan ng mga pinapayag ni Senadora Delima. Pero kung sasabihin nyo sa atin, na sa tingin namin ang gobyernong ito ay dapat ganito gawin, o di magandang pakinggan, at the same time, we learn from you. Magagamit po natin yan. Ang pinakamahalaga po dyan ay yung kabutihan at pagtatagumpay ng ating bansa at mga kababayan upang mapigilan po natin ang pagkalat, ang pag-spread nitong kalaban natin na hindi naman natin nakikita. Alam po, yan ang problema rito sa kalaban natin. Sabi ni Presidente, tayo mga sundalo, lalabanan natin doon. Sabi ko po sa sarili ko nang marinig ko siya, tama yon. Tayo mga sundalo, pero idadagdag ko po ron, tayo rin ang mga kalaban. Tayo na yung magtatanggol, tayo pa ang pagtatanggol natin ng sarili. Bakit po kano? Sapagkat gaya po ng sinabi ng mga scientifico at mga health experts, bawat isa sa atin ay carrier. Ibig sabihin ng carrier, tayo po ang nagdadala ng virus. Hindi natin alam kung saan ang gagaling o kung saan manggagaling. Alam natin, naririyan ang kalaban. Kasi nga virus invisible to the naked eye. You can't see it. And yet, ito po ay airborne. Kumpirmado na nila yan. That is precisely why tayo po ay nagmamas at naglalagay ng face shield upang maproteksyonan yung ating mga mata. Sapagkat daw ito pong virus na ito, pag airborne, at pag kumapit sa iyong bibig, sa iyong mata, sa iyong kamay, alam mo naman ang kamay natin, kadalasan, hinahawakan natin yung ating muka, ang ating bibig. Parang natural yun na palagi tayong umahawak ng mga mukha natin. Kaya nga, ina-advise pa rin na mag-gloves ka na rin. Para kahit na mahawakan mo, kung anumang bagay na mayroong virus, pag tinanggal mo yung gloves mo, maghuhugas ka pa ng kamay, protektado ka. Madalit sabi, the only way to fight this virus is to fight ourselves. Meaning, kailangan may disiplina po tayo. Sapagkat napakadali lang naman talagang labanan. All we really have to do is to wash our hands frequently. Hindi constantly. Kinukorek ako ni Dr. Panilo. Sabi niya, Dad, wag mo sabihin constantly. Parang wala nang tigil. Wala nang tigil. Frequently. Ibig ko naman sabihin ng constantly. Yung maya't maya. Kasi ako po yun ang ginagawa ko kahit sa loob ng bahay. Kasi kung minsan nakakalimutan ko rin, humahawak ako sa railing, humahawak ako sa doorknob. Hindi naman lang kaming dalawang Dr. Panilo nasa bahay. Nandun din yung aming kasambahay. Nandun yung driver niya, pumapasok din. Hindi mo alam kung may dala rin ng virus yon. Meron pa naman kaming anak ni Dr. Panelo, si Dr. Angelo, na frontliner dyan sa UARM. Kaya napaka-stricto po namin. Kaya kita niyo po yung aking driver na si Sandy Amagan. Na-COVID. Kaya akala tuloy ng maraming mga kaibigan natin sa Malacanang press corps, pati tayo, nadamay na. Hindi po sapagat yung aking driver na si Sandy, hindi ko na po nagamit o nag-drive sa akin 20 araw or 20 days bago siya nagkasakit. So wala po kaming contact. But ang magandang balita po doon, bilib din ako sa driver ko si Sandy. 3 linggo, nag-umpisa sa Amang Rodriguez, and then nilipat sa lung center, nakala namin i-intubate. Akala ko seryoso na. Pero lumaban. Palabas po siya ngayong araw na ito from the lung center sapagkat nagdalawa na siyang test negative. Ibig sabihin, nag-survive siya. And after that, siyempre hindi pa rin natin mapapamaneho ito. May 14 days quarantine na naman to. Ganun po kasi katindi. Hindi naman siya lumalabas din naman, hindi nga nagre-report. Tingnan niyo po si Sunny Angara. Nakaligtas siya nung una niyang COVID.
Ngayon daw nakabalik na naman sa positive. Yan kasi po ang problema nga dyan. You may be positive after a while, gumaling ka, pero hindi ibig sabihin forever ka negative. Sapagat baka ka nga mahawaan eh. Yun nga ang problema doon, yung pangahawa. Hindi mo alam kung saan manggagaling. Kasi yung virus na yan, kumakapit sa semento. So yung pong pag tayo lumalabas. Nung isang araw nga, galing ako dito, nung magprograma tayo the first time. Pag uwi ko sa bahay, sabi ng aking anak na si Dr. Angelo, Dad, yung sapatos mo, nakalimutan ko. O nga pala. So I have to leave my shoes. Kaya iba ho ang aking ginagamit na shoes panlabas at panloob. So pagkat yun hindi mo alam kung ano yung dinadaanan mo, kung may virus yun. Incidentally, marami yung nag-comment nung programa natin nung Friday. Bakit daw naka-surgical mask pa ako? Tama nga naman. Sapagkat ang layo naman ng mga technician sa akin. Siguro, how many meters kami? Must be may itong siguro 20 feet kami dito. 20 feet ang layo. 12, more. Baka 24, baka 30 feet pa. Kaya lahat naman po sila nakamaskara. So, medyo libre na tayo. And that reminds me, speaking of distance, yung pong physical distancing. Initially, the World Health Organization said that 1 meter distance, ibig sabihin, ganyan, kalayo. Safe ka na. Pero later on, naging pong 2 meters or 6 feet. Abay, pero kaninang umaga, nanonood po ako dyan sa BBC, CNN. Merong bagong findings. Pinakita pa, meron pa akong graphic na ang safe ngayon ay hindi na po 2 meters. Sinasabi doon na kailangan 9 feet na or more than 2 meters na yun. 4 meters na siguro yun. Kasi daw yung virus, pag yun umubo ka o nabahin ka, yung takbo nun, umaabot ho ng malayo. Kaya nga napakahalaga talaga nung mask. Kasi kahit buka, you cough, or you sneeze, at least, nakakover yung bibig mo, so confined yung virus. Ikaw lang mabavirus, hindi yung kapwa mo. In fact, sinasabi pa rin din na kahit daw po tayo nakamask, kagaya po nito, halimbawa ganito. At tinuruan pa nga tayo kung paano ang pagsuot. Dapat yan. Sarado mo dyan, pati rito, and then ka-close mo. Pero, if you will notice, meron pa rin ritong daanan sa both sides. Kaya sinasabi po ng mga eksperto, kahit na meron kang mask, hindi ka pa sure masyado na protected ka. But, ang risk is much less kesa wala. Kaya nga po, yung, sayang hindi ko nadala na, iwan ko sa kotse, may face shield, o kaya tsaka itong goggles, para, buto itong goggles ay masikip. Kaya pag ito'y sinusuot ko, pag tinanggal ko, markado na yung buong mukha ko. Para nga, dahil yung airborne nga yung virus, hindi mapupunta sa mukha mo. Kaya talagang tayo ang sundalo, tayo rin ang kalaban. So the real principle talaga ay protect yourselves and you protect others. Sapagkat kung yung sarili mo ay bigyan mo ng disiplina na i-observe ang lahat ng protocols, paghuhugas ng kamay, pagsusuot ng maskara, ng goggles o face shield, apart from binibigyan mo ng proteksyon ng sarili mo, binibigyan mo rin ng proteksyon yung makakaharap mo. At ganun din siya sa'yo. Balikan na po natin itong iba pang mga bashers. Nabasa po natin yung isang statement naman, itong isang incorrigible
mukhang hindi talaga natututo itong maman to. Dating senador, kalimutan ko na nga first name ito, ni Trillanes. And that reminds me, kababayan ko rin to. Bicolano rin to. Bicolana rin tong si Senadora Delima. Kaya tuloy sabi ko kay Presidente, Mr. President, alam mo ba na ang mga pumabati ko sa'yo, puro Bicolano at Bicolana? Oo nga, no? Nandyan yung binanggit ko sa inyong dalawa. Nandun pa yung Lloyd and Nicolas ng New York. Nandun pa si, of course ngayon, medyo okay ng konti, si BP Lenny. Pero hindi lang naman, may Bicolano at Bicolana rin naman nagtatanggol sa kanya. Anyway, balikan po natin yung kanyang pahayag. Sabi niya ganito, Antonio pala pangalan niya. Kapangalan po pala siya ng aking kapatid. The President, ano ba ito? Imbes na martial law, ito pala yung inaano niya, binibanat niya. Imbes na martial law, ang pinagpapantasyahan mo, mag-testing at pagbigay ng ayuda ang atupagin mo. Tingnan mo yung mga salitang yan. Unang-una, lagay po natin doon sa ayuda muna. Ayuda. Yung pong pagbibigay ng ayuda, yun ay pangunahing nasa isipan ni Presidente. Kaya nga inatasan niya si Secretary Rolly Bautista ng DSWD na gawang kagad ng paraan upang mabigyan ng 18 million na pamilya ng informal workers. Ang naging problema po naman kasi doon, hindi po kumpleto ang listahan ng hawak ng DSWD. Kaya nung dumating po sa kanila, at yun naman na naging basis ng mga economic managers natin para humingi ng pondo sa gobyerno, ang naibigay, kung ano lamang yung binadget mo. Lumalabas pala, merong mga wala sa listangan sa parte naman ng mga LGUs. Kaya nagkaroon ng delay. But it doesn't mean na hindi sila mabibigyan. Katunayan, hindi po ba, meron na ngang dagdag na 5 million families na hinihingi natin ng panibagong budget para dito. Yung po'y inaatupag ni Presidente. At yun naman pong sinasabi niyang martial law. May paulit-ulit ng sinasabi ni Presidente na mulat sa pula, sinabi niya, hindi siya magdideklara ng batas militar. Hindi kailangan. Sinabi niya lamang po yun sapagkat dahil nga sa mga natatanggap niyang report na maraming mga pasaway na mga rebelding komunista na supposed to be nagdeklara ng ceasefire, supposed to be meron tayong problema kung saan hinihingi natin ang kooperasyon ng lahat ng taong bayan, magkalaban man sa partido o sa ideolohiya, na magtulungan tayo sapagkat ang survival ng buong bansa ay nakasalalay sa ating pagko-cooperate sa bawat isa. Ang ginagawa nila ay sinasalakay nila yung mga may dala ng relief goods na may mga sundalo. Inaagaw nila yon at pinapatay nila yung mga kasamang sundalo. Ay hindi po ba yon ay isang kalakaran na inilalagay mo sa panganib ang mga kababayan natin? And under the Constitution, dalawa lang po ang grounds na pwede kang magdeklara ng batas militar. Yung po ay rebellion at yung pangalawa ay invasion. Sabi of course ng mga kritiko, bakit meron bang rebellion?
matatawag mo bang rebellion yung ginagawa ng mga NPA? Alam po ninyo, naalala ko tuloy yung columnist ng Inquirer. Nabasa ko sa isang column niya. Ako'y binabanatan at bakit daw, if you remember, meron kaming palitan ng kuro-kuro ni Senador Frank Drilon. Kasi sinabi ko noon na yung droga ay maaaring gaming basis sa pagdeklara ng batas militar. At binunatan nga ako. Sinabi niya, bumalik ka sa law class. Aral ka uli. Kasi dalawa lang ang pwede, rebellion at invasion at walang droga. Papaliwanag ko sa inyo kung bakit ko sinabi. Ganon din po yun ngayon. Sasabihin, wala naman rebellion na. Mawalang galang na. Yung pong rebellion, never naman pong huminto sa party ng CPP-NPA. Mulat sa pool, nung tinatagpo nila yan, diniklara nilang may rebellion. Ang kanilang pangunahing adhikain at layunin ay pabagsakin ng gobyerno at mag-establish ng communist government. In fact, the rebellion in September 23, 1972 was the reason why the late Ferdinand Marcos as president declared martial law. At nung ito po ay nilift, kung hindi ako nagkakamali, February of 1986. That did not stop the rebellion. Tuloy pa rin ang rebellion nila, hindi naman napigil yan. Habang mas malakas sila noon at mas mahina ngayon, it did not remove the threat against public safety. Ano po ba nakalagay sa lihing batas? Kung paano magdideklara ang presidente ng martial law at kung anong batayan. Nakalagay po doon, pag may rebellion or invasion when public safety requires. Ibig sabihin, kung ang kaligtasan ng sambayanan ay nanganganib at merong rebellion or invasion, pwede siyang magdeklara ng batas militar sa anumang bahagi ng bansa o sa buong bansa. Tingnan po ninyo ang wording ng Constitution. Rebellion or invasion when public safety requires it. Ang ibig po sabihin, sabi nung kolumnistang Neri, dahil ito po ang paliwanag ko kung bakit pwede yung droga. Ay ganun din ang sinasabi ko ngayon, sinasabi mula rebellion. Kahit may rebellion or merong invasion, hindi ka pwedeng magdeklara ng batas militar o martial law kung hindi nanganganib ang kaligtasan ng sambayanan. Madali sabi, the operative word or the operative phrase na pinakamahalaga ay yung when public safety requires. Kaya yung sinabi ko noon na yung droga na lumikha ng malaking panganib sa bansa ay maaaring maging batayan ng pagdeklara ng batas militar sapagkat yun ang mahalaga eh. Yung pong mga framers of the Constitution, kaya nga inilagay yung when public safety requires, kasi kahit may rebellion ka dyan, kung hindi naman nanganganib, nag-rebellion ka sa Camarines Sur, at yung rebellion nila kumbaga, hindi naman ganun katindi. Pero talagang rebellion. Since hindi naman nanganganib yung buong kapuluan, ay hindi ka pa pwedeng magdeklara ng batas militar. Sabi ko na, itong droga ay inilagay mo sa panganib ang hindi lamang ang buong bansa, ang henerasyon. Kaya maaari ka magdeklara ng batas militar. Sapagkat yung when public safety requires, yun ang pinakamahalaga doon. Pag nanganganib ang bansa, ay maaari ka magdeklara. Tandaan po natin, gaya ng sinabi ko kanina, the primary function or purpose of a government is to protect and to serve the people. Sino ba ang head ng government? Ang presidente. So ano ang pangunahing layunin
at magiging tungkulin ng isang presidente. Ay hindi po di yun na nga, to protect and to serve the Filipino. Now, isama mo ngayon doon sa sinasabing kung ang isang kalakaran ng rebellion or invasion, and for that matter, para sa akin, akin to that situation where public safety is endangered, pwede kang magdeklara ng batas militar. Yun din ang sinasabi ni Presidente ngayon. Sapagkat merong yung rebellion, continuing yung rebellion nila at gumagawa sila at pinapanganib nila yung mga lugar kung saan sila naroon, ay pwede siya magdeklara ng batas militar sa mga lugar na yun. Meron tanong. Kung invasion, wala naman tayong invasion. Unang-una, either or naman yun. Pwedeng may rebellion o pwedeng invasion. Alam po ninyo, magiging controversial na naman ang aking legal theory dito. Sa aking pong pananaw, yung invasion, habang noon, mga framers of the Constitution, noong 70s or even earlier pa, during the 1935, ang iniisip lamang nila yung invasion, which means forced entry ng isang army galing sa ibang bansa upang mag-occupy and to make a country under their control. Yun ang unang definition ng invasion. Pero, alam po ninyo, internationally, kaya nga na sinabi ng isang abogado kong si Asek Darren Salipsip, may bago ng international meaning ang invasion. Hindi lamang yon, pwede mo nang ipasok yon, kaya na sinabi ko, Presidente, noong isang linggo, na it can mean the entry of a disease and the transfer from one area to another. Tandaan po ninyo, ano bang meron ngayon? There is an actual invasion of the coronavirus disease, which is pandemic. It threatens, in fact, the entire country, yung lahat ng mga kababayan natin. So may actual na invasion. And public safety is endangered. And yun nga, di ba sinasabi ng Constitution? Rebellion or invasion when public safety requires. Kaya lahat sa akin pong pananaw bilang abogado, lahat ng sitwasyon o kalakaran na maaaring parang rebellion at invasion at ito'y nagbibigay ng panganib, malubhang panganib, imminent danger sa taong bayan, pwede kang gumamit ng isang extraordinary power under the Constitution. Sapagkat yun nga precisely ang yung tungkulin. As President, you have to serve and to protect the people. Otherwise, ba't ka pa naging presidente kung hindi mo magagamit ang kapangyarihan upang iligtas mo ang taong bayan at pagsilbihan mo ito? Kaya, itong si Trillanes, alam po ninyo, sayang itong tao ito. Sapagkat pinag-aral ng gobyerno, naging sundalo, libre lahat. Hindi nga ito lumaban sa mga kalaban ng gobyerno. He didn't even fight. He was not even assigned to any battle territory involving terrorists or involving communists against the government. Opisina lang po ito . Pagkatapos, nag-stage ng coup. Yung pala, wala pang putukan, sumusurrender na. Tapos ang tapang-tapang niya magsalita, akala mo kung sinong napakalinis na tao. Samantalang, yun lamang ginawa niya, na nagpapakitang wala siyang utang na loob, lumaban siya sa otoridad. Mabuti nga naging senador pa. Bahal ba naging senador pa? Alam niyo naman tayo dito sa ating bansa. Pag naging household name ka, madali kang mahalal. Pero nung nasa Senado siya, wala namang ginawa kundi manira,
mag-imbestiga na wala namang katuturan, wala namang nangyari. Lumikha ng mga istorya laban sa pamilyang Duterte, laban sa pamalaan, na hindi niya naman napatunayan kung ano-anong paninira ang ginagawa niya. At ginagawa hanggang ngayon, kahit na hindi na siya nakaupo, ganun pa rin ang ginagawa niya. Hindi na nga nakakatulong, nakakapirwisyo pa. Kung yung bang ginagawa mo tumulong ka na lang kung saan ka man naroroon. Nakipagkaisa ka dyan sa mga opisyalis yan upang makatulong sa mga nangangailangan sa ngayon, sapagkat marami ang mga kababayan natin na naghahanap ng pagkalinga. They're asking for support because most of them do not have the money simply because they're not working, sapagkat ang policy nga natin ay stay at home muna tayo. Yun. Kaya nga natutuwa po tayo dito sa mga private sectors, specifically yung pong mga bilyonaryong mga Pilipino, kagaya ni Ramon Ang, ni Tessie C. Coson, ni Peter Cuito, ni William Gatchalian, ni Andrew Tan, at marami pa pong ibang mga businessmen like Joey Concepcion, sila George Barcelon, sila pong lahat nagkaisa-isa. At ngayon lang tayo nakakita ng talagang napakalawak, napakalalim na pagtulong na ginagawa sa pamalan. They have raised funds, they have bought PPEs, distribute them to various government hospitals, private hospitals even, and distributed food packages, grocery packages doon sa mga informal workers. Lahat po sila. Pagkatapos, nagsama-sama pa sila, lumikha sila ng grupo upang bigyan ng mungkayang pamalan kung paano natin restart ang ating ekonomiya. Talagang lahat po sila, nagkaisa. Pero merong mga iba, talagang yung mga pasaway na sinasabi natin, na maligaya na yata sila na bumanat sa gobyerno. Kagaya nga nitong itong kolumnistang si Neri. Balikan natin to. Kasi nakayayamot kong minsan na matalino sana ito, pero hindi ko alam kung dahil sa anti-Duterte na siya, o kaya sinasabing yelo siya, wala nang karaka-raka at hindi na nag-iisip na bumabanat. Like for instance, gaya na sinabi niya, hindi po ba? Mamamatay ba ang presidente? Would it kill the president? If he addresses the nation while it's still awake? Mamamatay ba si presidente kung siya ay magpapahayag sa mga kababayan natin kung sila'y gising pa at hindi tulog kasi nga daw gabi na? Ang tanong ko naman sa iyo, Mr. Neri, would it kill you if you stay awake at 11 p.m. or thereabouts to listen to the president? Kung makapagtanong ka, would it kill the president if he addresses the nation when it is still awake? Yun ang tanong ko sa iyo. Will it kill you also if you stay awake at 11 p.m.? Would the nation be killed if the president addresses them at night? Alam po ninyo, precisely, sabi niya nga, national emergency tayo, bakit naman gabi-gabi? Kaya nga national emergency. So if it is a crisis, if it is a national emergency, then any time is timely, sapagkat ang presidente ay magbibigay sa atin ng mga pahayag. Kinakailangang humarap siya sa bayan at kahit anong oras upang sabihin sa atin kung anong mga ginawa na ng mga ahensya ng gobyerno at kung anumang mga chismis na narinig ninyo ay pasisinungalingan niya at kung anumang mga tanong
na umuukit sa kanilang mga isipan ay masagot niya upang maging guide sa atin. At alam po niyo yung unang-unang reklamo nitong kolumnistang ito yung pong pahayag ni Presidente, yung televised address niya, nire-replay naman po yun. So kahit na alas 11 yan ng gabi, alas 10, alas 12, kahit pa alauna naman daling araw, the following morning, lahat ng mga major stations nire-replay. Ano bang kaibahan nun? Nga ang problema naghahanap lang ng butas para makabanat. Kung umarte siya, akala mo, mas marunong pa siya sa Presidente. Sabi nga ng anak kong si Paulo, abogado kong anak, hindi man siya naging alkalde. Hindi niya alam kung ano ang trabaho ng isang opisyal. Siya'y nandyan lamang sa kanyang lamesa, sa kanyang iPad, naghahanap ng pag-criticize. Alam po ninyo, tingnan nyo, medyo ginugel ko nga yung kanyang mga column wala pa ako nakita na kahit na isang papuri sa pamahalaan mula nang umupo ang gobyernong ito. Katakot-takot naman na ginagawang kabutihan itong pamahalaan sa pangunguna ng Pangulong Duterte. And yet, lahat binibira niya. Binira niya si Locsin, binira niya ako. Lahat binibira niya. Basta mga ayaw niya. Kahit na ano lang. At na may personal pa. Hindi niya nililimit yung kanyang mga issues sa partikular na subject. At naghahanap siya. Sabi niya, yung presidente nga, sabi niya, harap, di pa ready. Anong hindi Kaya nga ho na late. Alam po niyo, yung March 30, yun ang binabanat niya. Dahil meron pong, tinanong kasi ako ng media noon, magsasalita ba si Presidente? Ang sabi ko, tentative at 4 p.m. Pansamantala. Kung hindi ka ba naman, kaya nga tentative Pag sinabi mong tentative, hindi siguradong ganong oras. Porket nagsalita si Presidente after 7 hours, bumanat na siya. Habang ang taong bayan ay nagpo-problema kung anong makakain sa hapagkainan, kung paano sila nang kukuha ng pera, itong kolumnistang ito, ang iniisip niya, baka siya mapuyat. Ayaw niyang mapuyat. Gusto niyang matulog ng maaga. Habang ang Presidente, hindi nga nakakatulog, kaya isip ko anong gagawin natin. Ano bang ibig sabihin niya? Ibig sabihin, pinapakita niya lamang na wala siyang empathy tinatawag. Siya'y insensitive bilang isang human being. Sapagkat nakita naman natin ng Presidente, sa itsura na lang. Kita mo, walang tulog. Di ba sabi niya nga, pag nagigising ako ng madaling araw o gabi, tumitingin ako sa langit at iniisip ko, ano pa kayang pwede kong gawin upang magawan ko ng solusyon ang napakalubang problema ng bayan. Kaya nga panay pakiusap ni Presidente, tulungan po natin siya. Huwag na nating dagdagan ng mabigat na suliranin ng bansa sa paglilikha ng mga pahayag na wala nang batayan, kasinungalingan pa at may dagdag pang papersonal. Biro mo sabi niya, matulog ka na lang. Can you imagine that kind of statement coming from this? May pinag-aralan pa naman to, Ateneo pa naman pala ito. Hinay-hinay lang po. Habang totoo na may freedom of expression, pero kung yung opinion mo naman, wala namang batayan at kasinungalingan pa, di anong tawag doon, di inaabuso mo ang inyong binigay na kalayaan ng saligang batas. Well, mukhang inabot na po tayo ng oras. Ang bilis pala ng oras. Tama na ba? 1 hour na ba tayo? O 30 minutes pa lang? 1 hour na pala yun. Ang bilis Anyway, pansamantala po tayo magpapaalam. Kita ulit tayo sa Miyerkules. Ito po ang inyong lingkod ng bayan at isang manggagawa ng pamahalaan na nagsasabing
magmahalan po tayo. Let us tread the path of roses at yung pong daan patungo sa bulaklak na roses, meron pong mga tinik. Alam mo po ang sekreto, yung mga tinik na yun, gawin po nating hagdan. Let us convert these thorns into steps. At dun po tayo umakyat upang makuha natin ang namumukadkad na rosas o ng kaluwalhatian. Ako po si Salvador Panilo, pansamantalang nagpapaalam. Pagpalain po tayo ng may kapal.